Kids, mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Diyan sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Kung tayo ay matanda na, sana di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba kaya ako'y hagkan at yakapin, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo, kahit maputi na ang buhok. Alright, good morning! Mga kapwa ko seniors, good morning! I hope you're okay, and we are okay. Buhok ay buhok. It's okay not to be okay. Diba sa mga kababayan po niya, ako po si Mardela dahil ibasa dito sa napirutian. Monday is today. Yan, June 3, 2024. Hanggang alas 12 po kita mag-iribana digdi po sa Aramon Yato program. And good morning po sa kabos na nagantabay, Luzon, Visayas, Mindanao, asin sa bilog na kinaaban, sa inmang kamo sa parte kang mundo. Magandang umaga. Good morning. Para po duman sa mga kababayan po niya to, Kahit maputi kami po minapabon ni sarong magmang patartara sa kada membro kang pamilya. Sana po okay ka mo. Masingani medyo hard life. Padagos mag-right na nakakatimos to mga ipo sa Roald daw. Sa mga birthday celebrators po, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Advance happy birthday kay Chukiko Inabalidoy. ang nakalik 100 years old na po siya tomorrow, balik na. June 4, 2024. Yan, kaya dakula po ang pag-ugma ni na Engineer Ed Balidoy, asin po ka sa iya mga tugang, siring man kan sa iya pong mga makuapo. Yan. Alright. So, diba sa mga kababayan po nato, mga kasinyos, daradagdagan ta pang kusog. Pero minsan na kitang mag-ugma, Dating ng mag-exercise, mga tugang, tangani po na day magtaragas iyan ang mga kasukasuan ta. Kapag pinabayaan ta yan, talagang pangarap habang nag-iidag at sigan luya. na. Di ba? O, kaya duman sa mga kababarangay ta, mga tugang, galaw-galaw, para sabi nga ni Kayan, lagi tayong masaya. Yan. Ipapaala Good morning sa gabos po ng mga tagabagantabay dyan sa Istanza. Sabi ni Chit Ate, good morning ngayon sa shout out sa pamilya Ate kan Istanza, always naka DCGB. Yan, good morning po sa Indo. Technical side kasabay po niya ito dyan si Juna Police, DCGB Social Media Department, siyempre kasabay po niya ito dyan si Jerome Nico Martinez.
Sa Production Assistant Center, Sierra Mediron, yaon sa newsroom. At may pumapagriba niya dyan sina Jenny Matthew Balaran, Russell Cortez at saka si Mary Joy Jaresco. Dalawa sa Mega Force Patrol sa padagos pong pangalap ng mga istorya. Yaon dyan sa 3rd District. Ang samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Yaon man sa 1st District. Ang samuyang pong pagiriba dyan si Pading Jomar Bien. Kapitolyo Provincial. Magatugang sa tuya po na partner dyan. Dahing pagbabago po ka ito sagod sa ngunya mantinido ang tawan nyo. Sana Partner Alarmario. tayo magbago. Lagadi Daragaligaspi. Ang bunso ng Mega Force. Nasa Kaya po dyan si pangarap masapog na Mega Force sa Bindiwata. mo ba kaya Joshua James Bino. tanadyak Bantang sa Kapitolyo o kaya sa City Hall. Asin sa ibang opisina dyan po sa tanda? Aldalway District. Yan po dyan si Jasmine Baloloy. Tanong Kami po kapos pinapawan sa Wangmang Morning. ay Sana po ay nakapagprepara na kita. Nakapag-araw-araw na. Nakalabana, nakakula na, nakapamalansaan, nakapamara na. Yan. Nakabalaybay na. pagdating And then mamayang hapon mamalansa. Yan. Wag lang mag-brown out. ay puputi. Naalala ko yung mga plansang diuling, di ba? Tapos iapi ng kila yung mga tugang kibatag. Pero baga, Nakalipas ha? ay Tapos pigpupunasan bago titira kang plansa. Werti baga ito at mga pligis, makalibasa, magabat itong plansa eh. Ayan. Mayroon pa ba kayo ng ganyan sa inyong mga tahanan? Parang wala na, sinalidanin dukan sukunyan sa mga dikuryente. Alright, dumang po sa mga kabarangay po niya to, mga tugang. buhok ko. Iyan, dakol na ang mga nag-preparar ngunyan para sa lutsada. Para po sa masunod pong eleksyon, sabi pati kan Commission on Elections mga tugang, na ang election daw sa next year, 2025, mid-year election din eh. Ano yan? Midterm ano? Kunyan, magiging super election daw. Super election ng taon 2025. Dahil sa tulong eleksyon pala sumangyayari sa sarong sarong taon. Ayan. Primero, mga tugang sa midterm election, national and local, tapos Bangsamoro election, Siringman sa barangay election. Tulo, kaya super election daw. Now, duman sa mga kababayan po niya to, ang last day kang registration, mga tugang, para po sa mga kababayan ang last day ng registration is, ano po yan, September 30, 2024. Yan. So, filing kan Certificate of Candidacy o COC, mangyayari po yan, mga tugang, from October 1 to October 8. Bawal na ang substitution, bawal na ang withdrawal, paglampas mga tugang nin Pitsa 8 kan Oktobre. Okay? And then, mga tugang, ang campaign period para po sa mga senador, as in party list, mapon po yan in February 11, 2025 hanggang Mayo 10, 2025. Okay? So, kandidato para po sa House of Representatives, mga congressmen, provincial, city, and municipal officers, mga tugang, po ng kampanya March 28, 2025 to May 10, 2025. Okay? May liquor ban dyan siyempre, mga tugang, sa eve of election hanggang sa election day. So yan po, obserbaran lang po natin yan, mga tugang, para po sa mga kababayan po natin. Tangani pong makapagpartisipar, magparehistro na magparalat-halat pa na mag-abot ang deadline sa kahit madaralagan. Alright, mga tugang-dugangan tayo po mga istorya, hali po dyan sa luwas para po sa satuya pong mga pag-iriba sa Mega Force Patrol. Nasa linya, mga tugang Joshua James Bino. Joshua, good morning, please come in.
Yes, Sir Mar, speaking of Commission on Election, kaibahan ko niyan, Sir Mar, si COMELEC Legazpi Election Officer, Attorney Connie Del Castillo, tamang-tama, kunya na pag aldaw na ini, purmalindang binuksan ining registration naman sa laog kay ning Ayala Mall. Ano po naman na mall na napasyaran ta? Pangtulong mall na ini, Sir Mar, di sa Legazpi, Aha. na napasyaran kan COMELEC Legazpi, tan katuyuhan, yung gibuo na mas conveniente para sa mga maparehistro ang sa indang pagdulok sa Commission on Election. Ako tatabi, Sir Mar, si attorney, tayo pa-describe ta si siyang pwedeng magdirigdi and invitation man sa mga Ligaspeños. Attorney, si Sir Mar de la Cruz po, kan DCGB. Hello, good morning, Attorney Connie. Good morning po, Sir Mar. Yes, ma'am. Opo. Iyan, ano po yan? Iyan na pagpaserta sa mall, parte yan kan Registered Anywhere program? Opo. Ini pong mall, satellite mall registration. Okay. Parte po ini kang obheto kang COMELEC na matauan ang satuyang mga registrant convenienteng venue para po magpa-register sila. And siya, at the same time, yung satuyang Registered Anywhere program kung saan encourage po kita na darahon sa mga mall kung saan mas takol ang tao na pwedeng maka-avail kay itong Registered Anywhere program kan COMELEC. Ayun. So ano po ang mga pwedeng i-accomplish o kaya gibuhon ka mga parehistro o kaya mapakorek kan sa inyong mga entries asin iba pa po na may kinaraman po dyan sa registration? Opo. Para po sa registration, tangunyan, igwa po kita, nag-accommodate kita kang mga new registrant, sinda po sa mga ma-turned 18 sa maabot na May 12, 2025. Pwede pong 17 years old sinda, basta sa day kang election, 18 years old sinda na, pwede na pa sinda kayo magparehistro. Okay. Natatanggap man po kita kan transfer of registration. So, ma-transfer from one barangay to another barangay dito sa Legazpi. And so, ma-transfer from one municipality to Legazpi. Kung ibig sabihin, kung halimbawa, registered sinda sa ibang lugar, naglipat na po sinda dito sa Legazpi and gusto po nindang ilipat na ang registration sa Legazpi, sige tanggap na po ito. Ano pa po? So mga gusto magpa-correct kang sa indang registration record, pwede po kasing sa birth date ninda or sa pangaran ninda mali sa record niya, so pwede po sinda magpa-correct. So mga nawara po sa listahan dahil po duwang consecutive election dahil po sinda nakaboto, pwede po sinda mag-apply for reactivation kan sa indang voter registration. And asin man po, so mga nagparehistro po abroad, nag-avail po sinda kang overseas voting, asin mapalipat na po sinda dikwis sa Pilipinas, kasi yaon na po sinda sa Pilipinas, pwede po sinda mag-apply for transfer. So ano po sa mga requirements? Duman po sa mga new registrants, ang kaipuhan lang po nindang i-present is valid ID. Dakol po yung na valid ID na pwedeng i-present. Kasabay na po digde, so barangay ID na tigi-issue sa bago tapong resolution, tiga-ako mi po ang barangay ID or barangay certification for as long as may picture po ito kaitong maparehistro. Paano po kung warang ID? Kasi po igwa po kitang mga individual na wala pong nakukuha pang ID. Kasi po, di ba, ang sistema para makakuha kang ID, kay puhan mo mag-present na saro pang valid ID. So para po duman sa mga wala pang ID, pwede po sinda mag-iba kisarong registered voter na matistigo sa inda na sinda itong tawong ito asin sinda residente kang barangay na ito. Ayun, maliwanag yan sa mapa-correct or mapa-update kan sa indang registration record, darahon lang po sa birth certificate, katunayan na so corrected na pangaran ninda or birth date ninda, ito sa naka-reflect sa birth certificate. So mga dating single ang registration, gusto magpa-update kan sa indang civil status as in apelyido ninda, pwede po darahon ang marriage contract. Katunayan na sinda po kasal na, as in mapabago na sinda kang civil status.
duman man po sa mapa-reactivate. Ang kaipuhan nilang po, bisitahon nyo kami, mag-present na ID para po mapa-reactivate ang mga record. Ayun, okay. So, ini po na registration ta, madura ni hanggang September 30, 2024, tabi, attorney? Tama po, Sir Mar. Digdi sa Ayala Mall, nagpuon kami kunya na aldaw, June 3 hanggang July 31 po kami digdi. And August, September, malipat na naman po kitang ibang mall para po so ibang venue naman po. Ayun. Pero yung yung Register Anywhere program, may ano po yan? Hanggang noon po yan, tabi, pwedeng gibuon? Opo. Ang Registered Anywhere program po hanggang August 31 lang po ito, Sir Mar. And ang schedule ni po, every first Saturday of the month. Ang sisay-sisay po ang pwede mag-avail kay ning Registered Anywhere program. Any resident po kang Pilipin ang residente kang Pilipinas, ibig sabihin po mas po kamo bako taga Legazpi. Kung halimbawa during registration yaon po kamo diga sa Legazpi, halimbawa ikaw Sir Mar taga Manila ka, Opo. tapos since yaon ka sa Legazpi, and during the registration igwa po implement na sa Registered Anywhere, pwede mi pong akuon ang sa imong registration at inipapadala mi po iyan sa city kung saan po dapat ika magpaparehistro. Ayun, opo. Ma'am, ano yan? May ipapadarang notice ang COMELEC in case ngaya para masabi ngaya na inako. O kaya okay na sa imong registration? Yes po. Ina-notify po the boss na na-approve. Igo po kaming pinapaskil sa samuyang COMELEC offices kang the boss na approve na registrant. Ayun, opo. So ito pong mga SK na pwede nang maging regular voter, ano pong gigibon, tabi, ma'am? Opo. Ini po, dakol po ang medbay pa iniaram. Once registered po kamo sa SK at nag-turn 18 na po kamo, dai na po kaipuhan magkamo magparehistro ulit. Kasi automatic po, mai-include na po kamo duman sa itigaapod ng regular voter. So COMELEC na po ang maproseso kayan, tabi, ma'am? Tama po yan, Sir Mar. Ayun, okay. May mga digdi, ano daw ini, ma'am? Aputon takadaa, ang COMELEC, kung ano da ang masasabi doon sa mga tarpaulin na nagkaralat ngayon yan, mas kirayo pan eleksyon. Pero kadahit pa man kamong jurisdiction kayo na di. Opo, Sir Mar. Nagkakaigwa po lang po na jurisdiction ang COMELEC dyan po sa mga campaign, matigapot ng campaign materials pag naglaog na po ang election period. Particularly po itong tigapot ng campaign period. Sa ngunyan po, wala pong jurisdiction ang COMELEC dyan. Ayun. So, saka hanggang day man ika nagpa-file pa, bago ka pa mang kandidato? Tama po yan, Sir Mar. So, maski po sisay magkaan na tarpaulin, pwede po kaya na daiman iyan mag-file on the day kang filing kang COC, which is on October 1 to 8. Di man po sinda syempre mako-consider na kandidato. Ayun. Not unless na magpasar ang Congress nin panibagong lay para dyan sa pre-election campaigning. Baka sakali. Pero as of now, Tama po yan, sir. so as of now, hanggat day pa man nasasakop kanong restriction kang COMELEC, day makamutabing maginibukaan. Tama po, sir. Wala pong jurisdiction ang COMELEC Yes po. for as long as they pa po naglalaog itong campaign period. Apo. Attorney Connie, sa giraray po ang sa imo po na pangapudan sa tuway po mga kababayan para sa registration po na ito. Opo. Ini po, paulit-ulit po ining pangapudan kang Commission on Election habang po aloy pa ang deadline which is on September 30. Para sa voter registration, magparehistro na po, di na po makisabayan sa last days or last week ang registration kung saan nagdadagsa sa tuyang mga applicant. And for the information, Sir Mark, ang mga nagdadangog po sa inyong programa, pag Sabado po, igwa po kaming mga schedule na barangay satellite registration. Ini po sa mga barangay na nag-request sa COMELEC na dumanon ang sa indang barangay para duman po kami mag-conducer kang
Ayan, naputol si Joshua. Joshua, apod ginari, tangabang na para masumadar na yan na payag na Attorney Connie, no? Okay, yun, naglilibot na, nagkakaabot na sa barangay. So, dahil ang rason para dahil ka magparehistro talaga. Nagrani na ang COMELEC magatugang sa mga barangay. Hello po, tabi, Attorney? Opo. Naputol po kita. Ayan, okay. So, Igwa po kitang mga schedule ki barangay satellite registration para po sa ibang nagpapasyal sa mall, pwede po duman na mismo sa barangay hall ninda to registration. Igwa po kami nakapaskil na schedule sa website na po, sa COMELEC website, as in sa opisina niyo po. ayun, bringing the COMELEC nearest to the people. Yan. Yes, para po din sa ibang day nakakaduman sa mall, wala na din sindang excuse Yes. na so during the last day na day po sinda inakomodera. Opo. Attorney Connie, salamaton po maritabi for always accommodating this GB para po sa mga araw ganing mga opportunity for interview po sa imo. Walang problema po ito, Sir Mark. Ka-partner mi po kamo para sa pag-disseminate kang mga activity po kang commission and election. Yeah, all the time po, Attorney Connie. Basta may mga announcement, please feel free to call us po, tabi. Salamaton po. Salamat din po. Ayun, okay. Joshua? Alright, Sir Mark, si Attorney Connie Del Castillo, ang election officer kan Legazpi City. So talagang dahil ang rason para sabihin na hindi na kami inabot. Ayan. Pag inatake lang kan O, Gat. yan ang problema natin. Okay, sige. Alright, tadi Sir Mark. So, hindi pala na mall voter registration sa Ayala. Yan digdi sa third floor tabi Sir Mark. Katanin kay ning Neylandia Boda Cuts and Brews harani sa my food court. Ayun, okay, sige. Alright, Josh Fabino, DCGB. Thank you very much, Joshua, at saka kay Attorney Connie Del Castillo, ang COMELEC Election Supervisor po kang Legazpi. Alright, hello kay Henry Sambahon, Bandola, dyan po sa Rizal. And binabati po ang sa iyang aki, kay advance happy birthday. Nakatutok siya now, day off niya. Thanks po. Yan. Ayan, di mo nabanggit Sarge, so ano sa pangaran kan aki mo. Anyway, yan, anak po ni Sarge, ni Henry Sambahon Bandola. Binabati kita ng happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan. Alright, yan po tabi sa mga kababayan pigiranin na kang COMELEC sa inda po na opisina. Di dara sa barangay para sa satellite registration, di dara sa mall para sa mall registration, igwa pa ning register anywhere program, o di ano pa, kung may diferensya halimbawa, dahil ka nakaboto, 2 beses, sunudan, aram ta na, automatic po, deactivate dyan, pwede mo po na ipa-reactivate. Okay? Pagkatapos, yun, maganda doon na pinahayag ko ya June, na kung dahil kang 2 valid ID, pwede kang magbitbit kisarong tao na magpapatunay na ika ito. Ano? Ayos ano? Tayo ko na ganun iba, nadidipisilan. Kung halimbawa, ang ID niya sana, driver's license. Ang ID niya sana, so, ano ito? So, national ID. Diba? Ngayon, pwede na pala so barangay certificate, pinag-ako na. So, dahil na talagang, dahil na ning rason pa para mapadipisilan kita. So, pigigibo na po kang kabus kang COMELEC to give us opportunity to exercise our right to suffrage, mga tugang, our right to vote, para makapamili kita ng mga tao na makumpesto ng mga masunod na set of officers for the 2025 midterm election. Ang election po mga tugang sa lokal, pag sinabi tang lokal, po yan sa congressman hanggang sa mga councilors ka munisipyo. Pagkatapos sa nasyonal, ang sako po dyan, 12 senador, pagkatapos party list. So yun na po tabi yan ang mga buburutuan sa May 12, 2025. Ayan, hiyo po yan. May 12, 2025. Kaya baga ang campaign period hanggang Mayo 10 na, may paingalo. Di ba? May paingalo. A day before election, bawal ng kampanya. Iya po, tabi yan. Ang sa tuya po mga schedule, nindo sa COMELEC, kan May 29 pa, ay naulit na lang tadakul po ng mga naghaharap po. Alright?
Okay, o paano, mga kabayan, istamay lang kamo, we will be back for more stories. Makalis lamang po kani. Ikalawang distrito, mayroon akong paborito. Siya'y may prinsipyo, may puso sa tao. Nooy pinapangarap, ngayon ay nahanap na kita. Tapat na panggogobyerno, serbisyong makatao lahat. Tara na! Si Kaloy ang dislorya, kapuso, kapamilya, kalalahin natin siya. Kaloy ang dislorya, kalinga niya sa masa, tayo'y magsaya. Si Kaloy... Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel, Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Shout out sa lahat ng dads o may dad bod. Mag-beer call at ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa. Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. Ang oras, alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pig-abisuhan kan Land Transportation Office o LTO ang gabos na motorista na ipaabot sa ahensya ang anumang bentahan o pagsadiri nin lunadan. Katuyuhan kaini na malikayan ang pagkakaimbelto sa anumang kaso ka na serious traffic accidents o criminal activities. Sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II na ang pangaran na maluwas sa registration data kan motor vehicle iyo ang pirming pigbubugtak na may sadiri asin driver kaini kon kaya anumang investigasyon asin paninimbagan naka-address sa nakapangaran digdi. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Melaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover, boys. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel family of Naga City, DZGB AM, and 97.1 OKFM. As a Metro Rewards Card member, you are a valued customer and you are special. That's why we make sure that we provide you with great promotions and offers.
Don't forget to mark June 12 on your calendar. This Wednesday, all Metro Rewards Card members can enjoy a special 10% discount on selected items at your nearest Metro department store and hypermarket. Just choose the product you like and present your MRC card at the checkout counter and swipe it. You'll automatically receive a 10% discount. It's that simple and so easy. Don't miss the points and the discounts. So come and join us in our celebration of the Independence Day on June 12. It's our way of saying thank you for your patronage. Promo is not valid with appliances, electronics, better accessories, jewelry, food, supermarket, pharmacy, Swiss Cottage, and Metro gift certificate. This offer is exclusive to all Metro Rewards Card members. See Poster Mechanics for complete details. For GTI Fair Trade Permit number FTEB 192934, Series of 2024. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala. Yan, pos mo yan, te, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Bagatugang second part ka niribanan niya ito rin sa programa. Aramon niya ito kunyang pong Lunes. Petsa 3 sa bulan kanonyo 2024. O happy birthday pala sa sister ko. Kay Cecil de la Cruz. Yan po sa Dait, Camarines Norte. Happy birthday, Cecil. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Keep sexy. By Sumba. And siyempre, hello kay Sir King Rinaldo, partner King, watching from Bangkiruan. Yeah. And good morning po sa mga namumutan kong kababayan kong Domingueño. Aba, marirayan mga experience nindungon niya na. Day na nagbabrown out. Poon kan naramanda kan alikos susurat na pigpadara ni Mayor Jun sa sa Senado kay Rapi Tulfo at saka sa Chairman Committee on Energy sa House of Representatives kay Lord J. Velasco. Day na nag-brown out yun. Ayan, in connection kayan mga tugang, nagpaabot nin surat si Engineer Wilfred Buxit. Ang ano yan, an Acting General Manager kan Albay Electric Cooperative, mga tugang. Ayan. Pinaabot kay Mayor Jun ang surat in reaction duman mga tugang sa ginibong lakdang kan alkalde kan Santo Domingo dahil nagaroon na tios ni Mayor Jun talaga an namamatian kan mga kababayan niya to diyan po sa Santo Domingo. Guminibonin surat na in-address na mga tugang duman po sa nasambit na mga personalidad sa Kongreso, both on the House at saka sa Senado. Sabi naman sa surat mga tugang ni Engineer Buxit na nakaabot niya sa muya itong surat na naghahagad kaning investigasyon sa Committee on Energy in aid of legislation dahilan sa mga na-experiensyahan mga tugang na purupalsok ng ilaw sa Santo Domingo na minadurar ning 30 minutos hanggang 2 oras, 12 beses sa sarong magbanggi o mag-aga. Ha? 12 beses sa sarong aldaw. Ang sabi ng Engineer Buxit, ngaya,
respeto mi ang otoridad mo na magkondukta ng siring na aksyon on behalf kan sa imo mga constituentes, pero ngaya mas minakarahay mi na magpaluwas asin magtaunin klarifikasyon para ngaya masiguro ang mas kumpleto na pagkasabot sa sitwasyon mga tugang sa presente. Yan. Pigbalo ko kutang kauron asin dumanan ngunyan si Engineer Boksit, pero kasubago dai pa databi duman. Wala databi ko sa opisina. Baka nasa Kamsurpata, Kasureko 3 manager man kay siya at the same time. So duwang kooperatiban sa iyang pigmamanihar base sa kasuguan sa iya kang National Electrification Administration. Okay. Di sa paliwanag mga tugang, primero ngaya ara mo man sa nangaya sabi sa alkalde na ang Aleco nag-asumir kan pagmanihar asin operasyon kang kooperatiba kan December 2022. So, mga 17 bulan pa sa naman ngaya, matapos na ang Aleco mag-asumir, and sa irarong kang bagong management, mga tugang, nagkaigwanin mga paggibo ng mga corrective measures na, sabi nga ni, may salbar ang ailing cooperative. Di ba? So, upon assumption, mga tugang kan Aleco, sabi ni the Engineer Boksit, talaga ngayang kulang sa operational funds. And in reality, ang Aleco ngayon nagmana and nagabatan mga tugang kan signifikanting utang, obligations and mga intereses mga tugang kay bananaan naglolobo na utang mga tugang na sabi nga ni may kamautan ay address and isettle sa irarumpukan concession agreement with Aleco's former concessionaire na Albay Power and Energy Corporation o APEC. So, moreover, kan ang Aleco daw mag-take over, nakahampang mga tugang ng substantial operational challenges. And siyempre, dahilan sa, sabi nga ni, kulang ang reliable technical equipment. And sa duration nga ng 8 bulan, ay ng 8 taon, ang kooperatiba as in member consumer owners, talaga ngayang nagsaparnin matinding kadipisilan sa irarong kang concession agreement. Ibig sabihin yung sa APEC, na ngayon nangako na magtao mga tugang sa Aleco ng technically and financially viable, pero mga tugang dahil man ngaya na i-deliver, nagpalyar na i-deliver ini. Okay. So, sabi mga tugang sa irarong kan Aleco new management, ang kooperatiba nag-inisyar mga tugang nin luhay-luhay pero signifikanting mga reforma sa kamautan na mautob mga tugang so promisa na rehabilitasyon. So, sa lipot ngayang panahon, naging successful sinda na mag-implementar ni nagkapirang mga measures and some, ang iba, mga tugang specific daw sa Santo Domingo. And in addition sa long-term solutions, sabi ngunyan may ongoing construction mga tugang kang 69 kilovolt line para po sa Salvacion Recloser dyan sa Sitio Bicol sa Barangay Salvacion sa Santo Domingo, Albay. Pero ang sabi, may right of way issue para sa pag-instilar o pag-tugdok ang mga poste. As in, ang sabi, pigpoproseso ngunyan, tangani na maipakaskas ito pong completion kang proyekto. Tapos ang sabi pa, padagos ang implementasyon kan anti-pilferage campaign and apprehension activities. Mabakal in technical and heavy equipment
magkondukta ng massive line clearing para mo ma-address ang vegetation problem affecting the distribution lines in the area. Tapos, maghagad ng approval para po sa special payment arrangement kan Alecos financial obligation. Yan. And then, ang saro pa, padagos na magkondukta ng aktibidad na imbulto po ang MCOs sa pagitan Alecos Member Consumer Owner Program for Empowerment and Streamlined Services sa paagi po itong binugtag ng Aleco One Stop Shop. Di kanakaaging May 16 ang sabi nag-aparisirman so Aleco duman mga tugang sa paapod kang konseho kansang kunyang bayan and diniskutir itong mga pressing issues manangod sa padagos ng power interruption as in sabi yung solusyon mga tugang arugan massive line clearing as in pagsalida ni mga roluma na mga fuse links yan tayan sa mga minaportok sana yan kasabay po kay ni nangapudan mga tugang si Engineer Buksit kay Mayor Jun na ano yan tabangan daw sinda. Yung electric cooperative, tabangan nin full support kan local chief executive kan Santo Domingo na suportaran ang sinabang inisyatibo. Ay hagad po ang sabi information dissemination sa mga residentes as in ang pag-facilitate kan clearing operation sa pagi kang pagtao ning dagdag na mga tauhan o manpower as in heavy equipment may kinaraman po sa vegetation issue na sabi prevalent daw duman po sa lokalidad kan Santo Domingo. Ayan. And lastly, para daw duman sa 69 kilovolt line transmission line, may problema daw po inita na dipisilan na maghagad ng consent para po sa right of way kan nagkapira pong individual. So, hihagad mo yung oportunidad na mag-appeal man sa imo na suportaran as in kanya ron ang mga concerned residents na tugutan ang easement mga tugang sa Aleco para maitindog sa poste as in iba pang structure bilang parte kang construction kan 69 kilovolt line transmission line project. Dahil importantihon ini mga tugang para ma-address ang challenges mga tugang sa power supply sa Santo Domingo. So yan po ang surat ni Engineer Wilfredo Buksit, Acting General Manager. Tapos copy parnisman sina Honorable Rafael Tulfo, Senator kan Pilipinas, asin si Honorable Lord Alan J. Velasco kan Committee on Energy. Yan po ang mga development. So habang babasa ta po ini, nasurat na ini, sabi ka mga taga-Santo Domingo, di ngayon brownout papamar. Kumpirmado na brownout. Pwede man pala ngayon na brownout. Ano yan? Di kasumapon, mga tugang, nagpropasyada ko duman, pasiring sa Salvasyon. Nakaabot ako sa Bicol. Duman sa pigsasabing substation, itong substation at saka recloser. Yan. Ang ngaon duman, so dati pa manggiraray, because sa istorya po kayan, 2016 si engineer o kaya si congressman the late congressman Rodel Batocabe nagakonsider ng 50 milyones pesos para ipagibo mga tugang nin substation tanganing iyo ang magsustenir ning supply ning kuryente pasisiring sa isla. So napili na site duman po sa Bicol, Sitio Bicol. Sa inutan sa na kung pasiring kamong buhatan sa inutan sa nananggad iyang kan Miris-Biris. Miris-Biris Gardens. Pagtukad, naon duman sa pinakakanto. Islab, may bintana, day pang pinto, pero daing laog. Yan. Sabi, daing laog. Sabi niya, ano yung nangyari dyan? Sabi kan sa kung mga sources, iyan ngaya, day talaga na ipadagos ta, may problema. Day ngayang 69 kilovolt line na linya na iyon mapandar kan transformer dyan para mag-activa maging operational sa substation. Kaya lang duman sa surat baga dahil naman duman nababanggit ang substation kundi recloser na sana
Kaya sabi ko, nag-coordinate ako kay Ansa ko, pwede makauron si Engineer Boksit. Na ako, i-ano mo ako, o kaya si Engineer Makoy, i-appointment mo na ako within the week na makaistorya ko sinda because technical ining problema. And then sabi kan source ko, mas nakakaaram nga sa proyekto si Engineer Boksit. Ta gusto kong ihapot sa maagi sulin niya. Tanailing ko, paghali duman sa may substation, pababa, hali sa Bicol, sa sitio Bicol, sa Salvacion, may mga nakatindog ng poste, 19 itong binilang ko. O bali 18 ang nakatindog, sarong nakatumba pa. Yan, na poste. So, duman sa mayara ni sa ito pong bubugta kang recloser, kabanga pa sana. So, naitindog dahil pa so ibang kasugpon. Yan. Di, kaya nakabot sana sa suton. Ha? Duman sa, arani baga duman sa, kung naramduman nito sa mga nag-evacuitan, kada kaagi pong ano yan, kada kaaging eleksyon, pagtugag ang bulkan, hanggang duman sa may parting ito. Dahil ng ibang posting nakatindog, pagpasay na. Yan. Di nagapot ako mga tugang sa MPDO, Municipal Planning and Development Officer, kay Santo Domingo, sa Engineer Ed. Sabi ko, Engineer Ed, may surat dahil mo sa nag-coordinate ang aliko kung sa'in ang right of way na pagsasabi ang agi ang kaining mga poste. Dahil man nga pati. Dahil man nga. Sabi ko, baka pwede na makaistorya ko kung sa dyan sa Indo na baka pagpaliwanag sa'in talaga maagi. Kung right of way ang pag-urunan, garo dahil man garong problema ta. O to ay nakatarindog na sa kasagilid kan tinampo. Pera na lang kung umagi sa bulod. Yan. Halimbawa, kung sa'yo nilagakwaon niyang sa'yo, talaga maagi ko ang 8 kilometers eh. Ibig sabihin, ali sa Santo Domingo, sentro na lang yan. Bako ng aling daraga mismo. Baka kuduman na lang kumuha yan sa may Misericordia. May 69 kilovolt na nagdadalaga, duman ali sa daraga. Pasirin dyan sa substation kan Santa Misericordia. Yan, pampig-ugid tangon yan. Pigahanapan ko po ng mga magakani ko pong kumpletong istorya yan. Takaning masabutan ka mga kababayan. Primero, ano ang pagkakaiba kan recloser, buda kan substation? And, ang sarap pa dyan, napasay na, ano na mangyayari naman sa 50 million na binadgetan mga tugang ni Congressman, the late Congressman Rodel Batocabi. Ano itong substation na ito na 50 million? Madadagos pa o daina, kagigilibunan nitong recloser ko niyan. O yan po ang mga nakahanging questions na babalikan to po yan sa mga masunod na aldaw, mga masunod na oras, kapag nakauron ta na, mga tugang so mga dapat kaurunan dyan po sa Albay Electric Cooperative. Pero as of now, mariray nga yatabi ang pagmati ka mga taga Santo Domingo. After ngayon na maaramang kan itong surat, daro nga yung himala, dahil na nga nagpa-brown out. Kasumang gimana, uli ako duman. Naguli ako duman, mga alas 3 garoy, ning hapon. Hanggang agad yun, dahil falso. Ako yun, nagkaroon ito ang solusyon. Diba? Sige po, Tabi. Tawan taning pagkakataon mo na makapagpahayag po ang Alba Electric Cooperative Manangud Kayan. Talaga pong kanakagi, very worst. Ang sabi ko nga baga na, after niya ko kan pinaapod lugod, nasangguni ang bayan, lalong nanganaan talaga sobrang. Sunod-sunod talaga ito. Halos gumurudan na sa mga tao. Tapos dakulo ng naraot ng mga appliances, ang apot ninda, sisa nga yung mabayad kayo ni. Kaya nga yung simbago ni kan Aleko. Sabi doon ng engineer Makoy, magsurat na sana sa Aleko. Yun, paano ba yan? Di ba? Marang silimot na pangyayari. And I think, mga tugang, dakul man nagsisimpatiya kay Mayor yun, maski sa ibang banwa. Ewan natin, ang sabi, sa naaraman ko, mga tugang na ipaabot na daw ang concern na yan, mga tugang sa LMP, League of Municipalities of the Philippines, kay Mayor Adrian. Pero ewan natin, hanggang ngayon, baga dahi pa mana action mga tugang, si Mayor Adrian as head of LMP. Kung ano nang gigibon nila dyan po sa nangyayari po sa Aleko na
bako lang Santo Domingo ang nagsasapa ng pabor brownout, kundi halos gabos na lugar na tatawan ng kuryente mga tugang kan Aleco, may problema. Ayan po. So, yan. And hopefully, yan po na pagpapapod na yan. Kung ipaharapod naman para sa investigasyon, mga tugang, malinawan na ang pangyayari. As in, mag-iba ng sunod. Ang sabi nga ni Kayan, habang may pigigibo, anong assurance nga yan na ang ang Santo Domingo dahil na makamanati, kahit ito pong inot na namatayan nindang, abaan ng dilubyo na nga na po. Dilubyo. Yung mga kasiraman kang katurog mo ng ilaw. Bakong nagkaigwa na po bakong nag-iri lang na nagkaroologi iso negosyo kaniba. So yun talagang medyo may problema po kita. So hindi mo pwedeng pabayaan po sana yan na dahil resolusyon. Di ba? So kung may pigigibo man ko yan, halimbawa yung 69 kV na yan, na dahil pa mga gamit duman, ano ang assurance na dahil na mangyayari po itong puro palsok na ito? Yun ang gustong masabutan ka mga Domingueño. And that can only be answered mga tugang by Engineer Willie Buxit. Sana matawang kita na pagkakataon na maka face to face siya, maka urunta, mga tugang tangani na masabutan kan mga namamanwaan, bako sa mga Domingueño, kung kambilog ng probinsya, what's happening mga tugang sa Albay Electric Cooperative. Alright, alas 11:31 na po, ning pag-aga. An oras hatod sa Indokang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay nanay at tatay, kami naman ang magbibigay ng ginhawa sa inyo. Bumili na ng inyong gamot sa Generica Drugstore at makakuha ng 20% discount sa ating participating products. For more information, see posters and print ads for more details. Promo duration is from May 1 until June 30, 2024. DOH FDA CDRR permit number 0178, series of 2024. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Right Med. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding
energy. Nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, nakatugang balik po kita sa programa ngunyang pong pagkaaganing Monday. Ay, sa mga mises, rikas-rikas ang taon na naman, sarap-sarapan ng mga premyuhan. Mga tugang naman po sa mga kababayan po natin. Yung pigala tapa, ito po na abiso sa Kuya Kan Oil Companies, kumpira talaga bukas. Day pa po nagbaba gusto sa inda pong abiso. May dapat maging maging sarong digit na lang, ay 2 digits na lang, di ba? Tapos ang yan, asob kanina pong umaga, magkakawat sa 80 hanggang 1 Gis kada litro ang bawas sa produktong gasolina. Yan. Sa gasolina may rollback between 80 centavos to 1 peso and 10 centavos yan, per liter. Ang diesel mo uminto 30 hanggang 60 centimos kada litro, or sa kerosene 40 hanggang 80 centimos kada litro. So maya-maya baka mamaya sa eskaramusa lumabas, ha? Di antabay lang ka, huwag kayong bibitaw. Yan, para budungan sa mga kababayan ta. Pero kung ako sa Indo, ngunyan sa mga para gasolina, ang gamit gasolina, magpakarga na ka mo. Tapos sigurado naman sa daan, ay dahil na ako magpakarga. At mabawas na, mabubuwasan ni sayang man ba? Huwag naman magpakarga sa mga gasolina. So mga diesel, magpakarga na ka mo. Sigurado man sa nang maitaas. Alright, so yan po tabi, mga sa tuya po ng mga hello kay Jordan Alpaharo. Ayan. Ay pangyari, si Sir Elmer may pinagbibiling Estrada. Sir Elmer, magkano yung Estrada mo? Alright. Ayan, mga tugang may mga amigo kita na naghahanap ng mga buyer sa inda pong ganyan, sa inda pong mga sasakyan. Sa iyang sasakyan, ma-upgrade garo si Sir 43026. Alright. Ay, duman po sa mga kababayan ta, mga tugang,
Sa mga tagapagantabay niya to, sa mga membro kan Kabalikat Civicom 430 Sarumbangi Base, Santo Domingo Chapter, Kabalikat 129 Manito, Kabalikat 155 Legazpi City, Kabalikat 349 Ginubatan, Kabalikat 333 ng Ligao City, Kabalikat 137 kan Malinaw, Kabalikat 882 kan Kabalikat 882 kan Tabaco City, and Kabalikat 993 kan Malilipot. Mayroon tayong simultaneous tree planting nationwide sa June 8, 2024. So digdi po sa Albay Coordinating Council, ang sa tuya po na site, diyan po tabi sa San Andres Settlement Site. Yeah, sa San Andres sa Santo Domingo. Hirilingan po kita 7 o'clock o before 7, diyan po sa sa Municipal Hall kan Santo Domingo. Diyan sa may gym. And then sabay-sabay tayong tutulak pa siri po duman sa resettlement site para po sa nationwide simultaneous tree planting kang Kabalikat Civicom na yearly pong pinagigibo po yan. Okay? Higi po, tabi. See you, mga kasama. Para po ini sa kinabukasan natin. Kang mga masunod pong generasyon. Tayang baga, mga tungayan ang kulang sa tuya. Diyan naalala, narumduman kan mga paratanom ta, I mean kan mga kababayan ta. So important sa kang kahoy. Mga tugang kan tamaan kita kan matinding alingahot dahil po sa El Nino. Although dahil kita direct hit mga tugang, pero matindi magirareso tama sa to. Namati ang tagabus yan. Kaya ang solusyon mga tugang, yung paragos na pangapudan ka mga environmentalist, kan din, magtaranom kita ng kahoy. Yan. Di ba? Magtanom ng kahoy. And sana nga, sabi nga ni Kayan, sana in every city, in every municipality, magkaigwa ng mini forest in the city, tangani na makatuwang mga tugang sa pagbawas sa padagos sa pag-init kang kinaban. Tayo na po ang talagang problema. Sabi ko nga, nakaagi baga, base duman sa mga bagong pag-aadal, magida itong mga sinapar mga tugang na turbulence kan mga eroplano kang Qatar Airways Buda kan pong Singapore Airlines dahilan sa epekto kang climate change mangyari. Di ba? Mayroon pala yan. Kaya magtarabang po kita. Sabi nga ni baga mga tugang, sabi kan Department of Health, dahil matatawadan ang climate change mga tugang, peligroso o yung epekto ng climate change, peligroso sa salud. Nakakadanyar mga tugang sa salud. Kaya gimibo daw ning sarabay-sabay ning paagi para maiwasan po yan mga tugang. Nasa satuya po yan ng mga kamot, mga kababayan natin. Magtaranom kita. Kung abunin do sa mga lugar na pituturok ang gobyerno, pwede man dyan po sa palibot kan arong nindo. Diba? Sabi nga ni kan Senro, kang Ginubatan, dakol dasin na naman na fruit trees, fruit bearing trees. Yan po itanam natin. Di ba? Kung gusto indo, sabi nga ko, may daga man sana kamo. Arugon nito itong ginibo kan sa tuya pong na-interview from from Kidapawan, di ba? From Mindanao. Na ginibo niya ito pong sa iyang lote na agroforestry. Di ba? And may kasarabay na mga tugang na pagkaon. Ibig sabihin, hali po duman sa may salog, sa mga boundaries niya, binurugtakan niya mga tugang ng bamboo. And then second segment, palarani duman sa iya pong residensya, binugtakan niya mga tugang nin, mga hardwood. Ito pong species ka mga hardwood. Haro ka na murawon, mga nara, mga mulabe, budayakal, yan, mga native trees, mga tugang ang isinunod niya duman sa hilera ka mga bambu sa saro niyang iktaryang daga. And then, after that, nagtanong naman siya ng mga fruit-bearing trees. Habang paparani sa residensya niya. And then, mga pirang metros paali po sa residensya niya, tinanaman niya na ng mga gulayon.
asin mga pagkaon, may root crops, asin iba pa na talagang makasustenir kasi sa pangangaipo mga tugang sa food security. So hanggang ngunyan, mga tugang nakikinabang na siya duman. Di ba? May nagbabakal na ng bamboo, kasarabay yung mga propagyul, so pantanom, and then may may mga naghahagad naman, nagbabakal naman ng mga seedlings, kaya ito po mga tugang na mga hardwood na pinatubo niya. And then for 10 years na ginibo niya. And then nakikinabang na sa mga fruit-bearing trees na papakinabangan And then ito po na mga mga gulayon. Kasi mga root crops na papakinabangan mga tugang not only kan sa inyong pamilya, kundi maging kang community. So yun, ang mga bagay po na sabi nga ni dating pigiribo yang ito, nagkarilingawan sana. Dahil lang po sa pag-abanti ngaya, nagbubuko dito ang pag-abanti kan modernisasyon mga tugang, nagkarilingawan na sa basic. Na yung basic pala ang talagang magpapakain sa atin. Although, sabi nga ni kan farming, mga tugang, dakol po ng mga paagi ngunyan ng mga bago para mas makapag-produce ni makaskas as in specific mga tugang ang pagtauning mga abono sa paagi po kan artificial intelligence. So yun din ang sarupang tema nato na ipipresenta duman po sa boses kang kapalibutan. The moment na nagbalik na si Congressman Didi Cabredo, mga tugang from Geneva, Switzerland. Taduman siya naka-atindir mga tugang sa siya sa representante kang Pilipinas bilang saro man sa opisyal mga tugang kang komitiba para po dyan sa advancement kan technology sa House na ipadala sa duman para mag-obserbar mga tugang. And talagang ang sabi ni Kong Didi kaipuhan na talaga. Now, the time ngaya to act is now para po dyan sa AI o artificial intelligence mga tugang para po sa agrikultura. Nahiling po nila duman sa mga salient inputs and features kang ano po ang naitatabang kan AI ngunyan sa agriculture. Not only sa massive production kundi pati na sa specific mga tugang na mga pananaw na dapat itanom, tapos kung paano ang period kang pag-aabono, kasi anong klase mga abono ang sa imo pong itatao diyan sa pangangaipo kang pananom. So, mga bagay po na day ka magsasayang mga tugang ning pagkaon, day ka magsasayang ning oras, parang specific lang ang tatamaan o kaya i-administrar mo mga tugang diyan po sa imong mga pananom. Ayun. And then na maiwasan po yan sa modernization, it has been practiced mga tugang sa Europa, and dahil po duman ang abantidong sistema kan agriculture, and yun po ang sabi mag-craft mga tugang ning Philippine plan, agriculture plan, development plan, manungod po dyan sa usage kan AI technology. Alright, mga kabayan, nasa linya si partner Alar Mario sa dugan natong istorya. Partner, maray na udto na tabi, please kamin. Yes, maitik-itik na udto na tabi, partner. Maitik-itik, nagragitnit. Yeah. Oo. Pero isakripisyon ini lalo kan mga nagpipirilang yan sa pagbayad sa Aleco para dahil maputulanin supply. Okay. Ini ang sitwasyon partner dahil talagang kulang. Nagabot na si Judith. Oo, yaw na si Judith. Yaw na si Judith. Ini ang problema pangarog kaning panahon ta pamoso si Judith. Kaya pila-pila ang mga nagbabarayad. Agad kan mga customers na lalo pang padakulaon kan Aleco ang expansion ninda sa mga bayad center dahil grabe ang sakripisyo sa Aleco. Kung nasali ko sa na centralized na magbabayad. Experience ini ngunyan Aldao, partner. Dahil gulpi ang nakapila sa Aleco para magbarayad. Mientras na Suiba, nagpaparasirin na sana sa mga malls. Pero pati sa mga malls ngunyan, pila-pila man. Ano yan? Di pa nag-ako ng Gcash ang Aleco? Pero dahil akong naraman, I don't know, sa iba. Nya so, drive-thru? Ay, dahil man iyan, dahil kuman iyan na experience pa na hiling
partner. Oh, ikaw ba sitwasyon ang drive, kung ikaw ba ang tigdi sa drive-thru Albay dyan? District. Ikaw ba ang drive-thru dyan mo sa Aliko? Ay, di ko kabisado ito. May daradara kang motor? Umagi ka duman, tawag mo subil mo. Bayad ka. Di ko ito na-experience pa. Anyway, Ayan, kaya lang, sa mga ang malls, nagre-linya dyan ngunyan, so mga due date na uday pa man. so mga madyo din. Madyo din. Sa aga o ngunyan mismo. O yan, tayang baga pag Halo-halo na. mismo ngayon ngunyan, baka day tulos ma-upload yan, maputulang ka. Iyo nga ni. Yan ang Ang problema. problema, digdi sa mga malls, experience ako ngunyan tabi ni partner, personal digdi sa rong mall, Oo. alawi ko nun so pila. Iyo. Ito palan, nag-offline kito days. Ay, pangyari. Kaya naman pala. Saturday, Sunday, kaya nagkabiriyo. Kaya ngunyan, sakripisyado ang mga nagbabarayad din ilaw, pati Oo. tubig minsan sisarabay na kaya, baga. Kaya pila-pila ngunyan, dyan sa Aliko, na monitor ta, o Oo. digdi sa mga malls. Iyo yan ang hagad ka mga customers na kung pwede pag-araw ka ng panahon ni Judith, Oo. kung pwede dagdagan sa mga bayad center sa mga computer baga, para mahidali man. Imagine ang sakripisyo kan sarong nagbabayad, Oo. mga pinakababa na ang sarong oras sa pagpila. Ayaw ta, sa sarunganing mall dyan. So, nag-sintro baga? Aha. Saro man sa nabaga niya dyan na nag-akisakaso kang computer. Iyo nga ni. Tapos may sarabay-sabay pang bayad yan. Bako man lang alay kung binabayaran dyan. Pati na so bill sa bill sa DCTV, Malaylay na nga bill sa ni. iba pa. Tapos ang naobserbaran ta, sa iba man, isusurugo sa mga senior citizens baga, sa priority sa senior citizens, natural, kung musinda ang priority, sa mga ordinaryong nagbabayad, sa mga bakapaman senior, pinalong may nahalabigonon ang pila. Ayun, naka-experience ako kaan dyan. Nagdyan akong alas 3, nakatapos ako alas 5:30. Iyon ang agad. Iyon yan ang... Kinaon-kaon ka sa magiman eh. Iyon yan ang actual talagang nangyayari ngayon. Kaya hagad man kan mga customers na sana mahiling ining anggulong ini kan alay ko para mapahidali ang serbisyo. Kaya lang partner, pagbayad center, ano yan parang kapartner yan kan alay ko yan Bako man yan organic kan alay ko. Ayan nga ni. Kumbaga parang negosyo man iyan na nakipag-partner with may bayad, may bayad yan ang alay ko. So depende naman ngayon sa private sector, private na negosyo, kung pwedeng madagdagan nindaan sa indang cashier. Ayun, kung suali kung lauman mo na magbugtag itawo dyan, mas yung tawo. Ay, wala. Wala mananggado. Not unless na si Acertin Ads magboluntaryo. Ayun nga So anyway, yun yan, feedback lang tabi partner. Ako, personal ko na experience ko niyan. Yes. Mga sarong oras may kabaga mansa na ako. Pila. Saro sa naya na bill. Sakripisyo talaga. Iyon ang feedback kan ibang mga customer. Talagang tatsagaan mo talaga yan. Tatsagaan mo. Kata, arimili abotong ka ni Judith. Yan ang realidad. Anyway, partner, yan sabi ang sitwasyon digdigiraray sa luwas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Kaya po tabi ang mga dugay na itong mga impormasyones para po sa mga kababayan nato. Yan ang sakripisyo man talaga ka mga nagbabarayad, mga tugang. Yung eagerness sila makabayad talaga. Di ba? Kasi may one bill, one putol policy. Di ba? Kaya yun dapat na tawan talaga manin tultul man na serbisyo, di ba? Yan po ang mga nagkakapira pong mga advisory pa para po sa mga kababayan kaya kung may pera ka lang talaga amay pa, day ka magsabayan dyan sa akon yan, magbayad ka na, day ka magkipagsabayan dyan mga tugang sa mga influx, ruso kan mga nagbabarayad, talagang abotong kapuning siyam-siyam. Iko nga ni dyan namin naabot nga mga alas 4 na sisayumana kaya katop na po. Nakulong yung nakapila na. Tapos na. Di ba? Yun ang mga kaya doon sa mga kabarangay kung may kwarta na, bumayad na tulos after mag-reading. Tanganing day ka ng problema. Advanceon mo na yan. Di ba?
Pag-araw kayo ni talagang na-araw ka ito, nag-offline pa pala, ninduang aldaw, talagang magkakaproblema nga, magpag-pile up mga tugang mga magbubaraya dyan. Okay, and yan, tama man itong observation, magdagdag, halimbawa, Paymaya, may yung mga online, kaya lang dyan sa mga online, dapat magbayad ka ng ahead. Baka kung dahil tulos na i-upload, mga tugang, dahil nakaabot sa kaaramang kan aleko, mga tugang, na itao na sa paraputol so resibo, arimati. Diskwido. Yun nakulo nangyari ka na, nakabayad na nga ako, ulit simas ngayon, pinutol pa. Ngunit lagod nga, babayad nga kami kaya, reconnection pay, pangyan. Ayaw, matabi, So, antabayan talang pirmi yan. Sabi nga ni kaya kapag may pera na, ibayad na, para po wala nang problema. Okay, yan, mga kabarangay natin. Sa tuya po ng mga istorya ngayon po na pagkaaga. Isa na po, baka magkikita ng pagkakataon, mai-schedule kita ni Miss Ange, ay kay Engineer Buksit, at saka kay Engineer Makoy, di makakuha rin mga dugang po mga informasyones na sitwasyon po kan Alba Electric Cooperative mo dyan. And then, assurance din dyan po sa mga Dominguez News na hanggang no rin niya na daing propalso kang ilaw mo niyan. Di ba? Alright. Paano, mga kapatid? Iskeda na muna kita para makapaghangos man kitang una. And then pag alas 12, babalik po ako sa alas 12 mga baleta. Pag-iliwa ko po dyan, mga tugang si Ate Russell Cortez. Sendo po ka, boss. Pagkara po kang bilog na tropa, ini po si Mardila. Thank you and God bless. Happy Monday. Happy Panguduan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay